Good morning po sa inyo lahat mga kaibigan. This is it, Pansit. Alright, time check tayo, 5:26 ng umaga. Araw ng linggo, it's Sunday, it's Riders Day. Samahan nyo kami ngayong araw na to mga kaibigan. Pupunta tayo ng norte. Well anyway, sa biyaheng ito ay hindi siya yung typical na biyahe na diretsyon na 3 araw o 2 araw na North Loop. Mangyayari kasi may trabaho ako sa Santiago, Isabela Monday and Tuesday, bukas yun. So mag-i-stay muna tayo sa Santiago, Isabela ng 2 araw bago tayo mag-resume sa ating North Loop. Dahil ganyan po lagi ang ginagawa ko. Pag may trabaho ako dyan sa Region 2 ay dumidiretso na ako mag North Loop. Yan. So ang itinerary natin, Sunday, biyahe tayo pa Santiago, Isabela. So mag-stay tayo doon hanggang Tuesday ng hapon. Diretso tayo ng Tugigaraw at mag-stay tayo doon ng isang gabi. Tapos Wednesday ng umaga, ay babiyahe na tayo papuntang Santa Ana. And mimit natin doon si Dixie Spidey. Sana makita natin siya, sana hindi sila busy. Then after that, diretso tayo ng Pagudpud. Dadaan tayo ng Patapat Viaduct. Alright. And then siguro mag-stay tayo doon sa Ilocos Norte ng isang gabi. And then Thursday, diretso na tayo uwi ng Pangasinan. Dadaan tayo ng Ilocos Sur, La Union, and then back here in Pangasinan. Samahan nyo kami mga kaibigan sa biyahe ito. Alright, let's go! Alright! Ay, ngayon ko lang na-realize, hindi ko alam ba't ako nagpa Santa Barbara. Dapat pala dumiretso ako ng Malasiki para paglabas ko Villasis na. Ewan ko, pero siguro may purpose kung bakit dito tayo dinala ng Panginoon. Siguro may magandang plano ng Panginoon. Mas magandang plano siya. So ganyan lang ang buhay mga pakaibigan, ano? Dapat mas tingnan natin lagi yung positive side ng mga nangyayari. Okay, so that's it. Mamaya uli. Bilasis na tayo guys. Time check, alas 6 ng umaga, 6:02. Ayan. At pagdating sa Carmen, kakaliwa tayo papuntang town proper ng Rosales. And then diretso na tayo papuntang Nueva Ecija. Ayan, Rosales, tapos Balungaw, tapos Umingan, tapos Lupao, tapos San Jose. Ayan, tapos kakaliwa tayo papunta ng Nueva Vizcaya. So mga kaibigan, nandito tayo sa Umingan. Approaching tayo ng kanilang town proper. So ito na yung huling bayan dito sa Pangasinan bago mag Nueva Ecija. So sa biyaheng ito mga kaibigan ay maraming first time, ano? Although pangatlong beses ko na itong mag North Loop. Yung first 2 na biyahe ko na North Loop, walang vlog, puro pictures lang. This time around, meron na tayong gamit, may camera na tayo, kaya pwede na nating i-vlog yung mga biyahe natin. So ang first time dito, unang-una, first time ni Noah. Si Noah po yung ating motor. Yan, for the last 2 years, for the past 2 years nagkaroon ng pandemic. So talagang hindi na batak si Noah. So tingnan niyo yung odometer niya, 21,829 kilometers pa lang ang natatakbo niya mula nung inilabas ko siya sa kasa. So 2019 nung binili ko siya, November 2019, October 2019. Ayan, so pagkatapos nun, pandemic na ng March. So hindi na natin siya naibiyahe talaga ng malayo. Puro Baguio, Anda, ganun lang biyahe niya. Tarlac, ganun. So ngayon first time niya nababiyahe ng North Loop. Ayan, first time din na
reverse loop yung gagawin natin. Kasi dati ang biyahe natin nag-i-start ng Calasiao, tapos papasok tayo ng La Union, tapos Ilocos Sur, Ilocos Norte, Cagayan, Nueva Vizcaya, Isabela, Nueva Vizcaya at Nueva Ecija. Mga ganong ruta. So usual na ruta na yun. Ngayon, this time ang gagawin natin ay reverse. So magsisimula tayo dito sa eastern part ng Luzon, dito sa may Nueva Ecija. Ayan. So far ang tinatakbo natin, wala nang umalis tayo, ay nasa 66 kilometers eksakto. 66 kilometers nung tayo ay umalis sa bahay. Sinet ko po yung ating trip. Ayan, kanina pag-alis natin ng 0. So 66.1 kilometers na tayo. Ayan, balik natin sa Odo. Ayan, so 21,830 pa lang natatakbo niya. So bale ang total kilometers na tatakbuhin natin sa North Loop na to, base sa Google Map, ay 1,183 kilometers. Kung papansin niyo, umalis tayo sa bahay ng mga 5:26, 6:38 na, 66 kilometers pa lang natatakbo natin. So more than an hour na tayo tumatakbo, pero 66 kilometers pa rin natatakbo natin, with an average of 85 kilometers per hour. So yan yung takbo lang natin, alalay lang, kasi hindi naman tayo nagmamadali, wala naman tayong hinahabol na oras. First time din nating i-document yung mga expenses natin ngayon, dahil marami nagtatanong sa atin, magkano ba nagagastos dyan sa North Loop na yan. So at ilang araw ba, sabi nila, yun mga tanong nila. So bali 3 days ang biyahe talaga supposed to be, okay, pero mag-i-stay pa ako sa Isabela ng 2 araw. Ayan, kung hindi kayo nagmamadali, 3 days ganyan. Pero kung nagmamadali kayo, pwede nyo naman kuhanin ng 1 shot lang, di ba? Isang araw lang, 24 hours, pwede nyo siyang ikutin kung nagmamadali. Pero I bet na may enjoy nyo yung mga view pag ganon, kasi parang endurance yung takbo nyo. Okay, pero kung touring kayo at gusto nyo talagang mamasyal, I suggest na 3 days yan, para sulit na sulit din nyo yung mga view na madadaanan ninyo. Okay, so wala pa tayo expenses so far, kasi umalis tayo sa bahay ng naka full tank. So para mag-start tayo start tayo lahat sa zero, kumbaga. Yan, umalis tayo ng 0 kilometers sa bahay, nakasetan. So tignan natin kung ilan ang konsumo ng gas. Yan. So hindi pare-parehas yung yung presyo ng gasolina, kaya i-average natin siya later on. So bali kukumputin natin yung total ng cost ng gasolina na nagastos natin sa buong trip na to, i-divide natin kung ilang liters, yung total liters na nagastos natin. So ipaparesibuhan natin lahat yan para hindi tayo magkamali, hindi natin makalimutan. Yan. And yan, pati pagkain, ikukuha natin. And then pati yung accommodation. But i-exclude natin dito, hindi natin isasama dito yung 2 days na mag-i-stay ako sa Isabela. Siyempre hindi kasama sa biyahe yan, kasi magbibiyahe kayo, hindi naman rin kayo mag-i-stay sa Isabela ng 2 days. Kasi ako meron akong trabaho sa Isabela ng 2 days, kaya i-exclude natin sa biyahe yun. Alright? So punta na tayo. Update ko kayo uli mamaya, palabas na tayo ng Pangasinan, mga kaibigan. Ayan na yung bundok, bundok ng Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, nakikita na dito. Okay, I hope nakikita nyo sa camera. Yan yan ang mga bundok na yan. Diyan tayo dadaan mamaya. Okay, tara na. Via Dalton Pass tayo, Ito na po yung border ng Pangasinan at ng Nueva Ecija. May asos pa sa gitna, may tuta. Welcome to Nueva Ecija. Ayan, approaching tayo ng town proper ng Lupao, Nueva Ecija, mga kaibigan. Susunod na rito ang San Jose. Ayun, gugutom na rin ako. Sa San Jose magbe-breakfast tayo. At ako ay nagugutom na rin. Ayan, so dito na tayo sa town proper ng San Jose, Nueva Ecija. Nandito tayo actually may bypass road doon papuntang Isabela.
puntang Nueva Vizcaya. Pero hindi na tayo nag-bypass kasi malubak dun eh. Yan. So sa manggagaling ng Pangasinan at manggagaling ng Manila dyan sa kalsada na yan, yung may Petron, yung Petron saka yung Jollibee, yan ang landmark nyo. Yan. So yung kalsada na yon, dire-diretso yon, papunta yun ng Baler. Yan yung diniretso nung pick up na puti, papuntang Baler yan. Dito papunta ng Maynila, papunta ng Cabanatuan. Ito naman sa kaliwa papunta ng, wala bang traffic light? Wala, hindi naman gumagana, no? Yan, so kaliwa tayo. Papunta ito ng, ito papunta ng Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Isabela. Yan. Alright, papunta na ng ano to, Dalton Pass. Hanap lang tayo ng makakainan dahil ako ay nagugutom na rin. Dito ko ba kain si Motor? Yan, yan. Yan, kon na yan. Restaurant na yun. Doon kumakain si Motor, si Sir JP. Hola motoristas. Doon siya kumakain pag nagdo-north loop siya. Pag bumabiyahe sila dito sa norte, doon ang kinakainan niya. Mga pang ano yan, pang rich. Hanap tayo ng masarap na sabaw, masarap at mainit na sabaw. Nasa bundok na tayo, wala pa akong nahanap na kainan. Hindi, kasi dito yung may masarap na, mahila-hilera yung mga dito yun eh. Ito na, dito na yun. Ito na yung mga hila-hilera na yun. So banda pa ron, hanap pa tayo. Okay. Ano sabaw nyo, te? Ano po sabaw? Papaitan po sa kasinigang baboy rin. Ano to, te? Kambing? Sir? Kambing to? Opo. Adobo? Opo. Inihaw din sila, oh. Ising dang jering jang jo, ising dang jering dang ge, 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 ising jering dang ge, ising dang jering dang ge. Kain. Ay, busog. Ayan, tapos tayo kumain. Biyahe uli. Okay, let's go. Satu,
sa wakas. Parang nakalahati na. Palabas na tayo ng Nueva Ecija mga kaibigan. And welcome here sa boundary ng Nueva Ecija at Nueva Vizcaya. Yan, so picture muna tayo dito. Photo ops. Yun, so andito na tayo sa boundary ng Nueva Ecija sa Nueva Vizcaya. Ayan o. Ayan o. Pagtawid mo dyan, Vizcaya na yun. Akit sana kami doon, kaya lang hindi daw pwede. Taas na yun. Hindi daw pwede, kaya next time na lang. Sarado pa yata. Hindi pa pinapayagang umakit. Pagbaba mo dito, Santa Fe na to. Actually, part na ng Santa Fe to eh. Ito, part na ng Santa Fe. Talagang kuhan dito, maraming truck. Kasabay mo lagi talaga ng truck dito. Tinatawag din nila tong ano eh, bituka ng manok. Pero ang original na bituka ng manok pala sa Quezon. Daming truck. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared. Just give it up. Don't be I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad. Cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you're gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math. When I hate, I attack. Ayan, town proper na po ng Diadi mga kaibigan. Nakapag-refresh na tayo. Buko juice. Dalawang bayan na lang. Bali isang bayan na lang pala. Cordon tapos Santiago na. Bali pinapatay ko lang yung oras kasi baka alas 2 pa yung check-in namin dun sa hotel. Maaga pa oh. Kaya banjing-banjing lang tayo sa biyahe. Di ba? Naramdaman ko na yung pagod ah. Oh, naramdaman ko na. Hindi na ako sanay. Biruin nyo, 2 taon mahigit bago ako uli nakapag-rides ng ganito. Nakakapanibago. Pero okay lang, nare-refresh naman tayo. Yun, dito na kami sa Lower Magat, sa Diadi, Nueva Vizcaya. Sunod dito Cordon tapos Santiago na.
Medyo maaga pa kaya papahinga lang muna dito. Siguro pahinga tayo dito mga 30 minutes. Tapos larga na ulit. Alright? Bulang-bulang na yung mata ko. Ganda oh, tingnan. Ito. Yan sa loob. Sa loob niyan. Dito. Yan. Papasok yan. Papasok dyan. Ano yan? Buo. Forest Park. So maganda dyan kasi may resort. Pwede rin mag-overnight dyan. May mga swimming pool. Pwede rin mag-swimming. Prenup. Camping. Kung ano-ano pa. No? So pinasok na namin dati yan. Hindi na namin papasukin ngayon kasi nakita na namin yan. Kaya papahinga lang muna dito. Tapos lalarga na ulit. Alright. So ito yung mapa niya. Nandito kami ngayon. Papasok ka dyan. Ayan. Ayan. Dito. Ayan. So ayan yung mapa niya. Naikot na namin to eh. Kaya di na kami papasok. May Animal Paradise. May restaurant pa dito eh. Kumain kami dito nung nakaraan. Dito kami nag-lunch. Inikot namin yan. Tapos nag-exit kami. Inikot yan dyan. Ang exit nyan doon sa kabila. Yun, alis na. Gahanap kami ng Chowking. Gusto ko maghalo-halo. Ang init. Hanap tayo ng pwedeng mapagpalamigan. So nagkikrave ako ng halo-halo ng Chowking. So dito na tayo sa Isabela mga kaibigan. Isabela Province. Ayun, kita ko na yung Chowking. Chowking. Ayun na, kita ko na yung Chowking dun. Alright. Halo. Ayan, so dito na yung Chowking. Ito tayo ng mapag-parkingan dito. Yun. Iyan. 一心高举的小心，别心高的小心，别高的小心，别心高的小心，别心高的小心，别心高的小心，别心高的小心，别心高的小心。 Ayan. Kakain na din. Hanapin na lang natin yung pupunta na lang tayo sa hotel. Tapos pahinga na. So salamat po sa inyong panunood. Magkita po tayo sa susunod na video, sa susunod na upload, sa day 2 ng ating North Loop. Hanggang dito na lang mga kaibigan. Keep safe and keep on learning.